Ating kilalanin si Francisco Dagohoy, bayaning Filipino. Isinilang si Francisco Sendrihas o mas kilala sa pangalang Francisco Dagohoy taong 1724 sa Inabanga Bohol. Ang paghihimagsik ng mga taga Bohol laban sa mga makapangyarihang Kastila ay isang makulay na yugto sa ating kasaysayan. Nagsimula ito taong 1744 at natapos noong 1829. Ang sanhi ng paghihimagsik ni Dagohoy ay ang di makataong pamamalakad ng mga Kastila sa kanilang puok, tulad ng mga sumusunod na pangyayari. Ang kapatid ni Dagohoy na isang konstable sa pamahalaan ng Kastila ay napatay ng makipag-amok sa isang lalaki. Nang ipabasbas ang bangkay sa simbahan, tumutol ang Pryly sa dahilang napatay daw ito sa isang duelo. Magmula noon, Namundok si Daguhoy na kasama ng mga kababayang di na rin nakatiis sa pang-aabuso ng mga walang pusong praile. Nangalap sila ng mga kasapi sa mga tagabuhol. Daang-daang mamamayan ang dumagsa sa kanilang kuta upang sumanib sa kilusan. Nagtulong-tulong sila na magpatayo ng mga matitibay na kuta sa kabundukan. Gumawa sila ng mga sibat at mga sandatang pandigmaan. Nagsanay sa pagsalakay at pagtatanggol. Di naglaon, Natamungan nila ang kalayaan ng buhol. Hindi sila nagbayad ng buwis sa mga Kastila ng 85 taon. Kahit nagpumilit ang mga Kastila na makuhang muli ang lalawigan, matatag at matigas ang mga buholano sa pagtatanggol sa kanilang kalayaan. Gumawa ng iba't ibang paraan ang mga Kastila upang mabawi nila ang pulo. Mula sa Cebu, isang ulit na nagpadala ng mga kawal at armas ang hukbong Kastila. May mga pagkakataon din na ang mga misyonaryong kastila at pari ang dumarating upang hikayatin si Daguhoy na sumuko. Nangako sila na ang mga paring Pilipino ang mga ngasiwa sa mga simbahan sa Bohol. Nagpasugo pa ang mismong gobernador-general kay Daguhoy para sumuko ito. Ipinangakong papatawaring lahat ang mga revolusionaryo ngunit lahat ng ito ay nabigo sa pagpapasuko ng bayani. Maraming manghihimagsik ang namatay sa paglaban sa mga Kastila. Alam nilang maaari silang magapi ngunit ibinigay nila ang buong lakas at buhay sa pagtatanggol sa kalayaan at sa pagmamalabis ng mga Kastila. Sinasabing humina ang pamahalaan ni Dagohoy noong 1827 nang atakihin sila ng mga sundalo ng Espanya. Namatay si Dagohoy noong 1829 sa isang labanan sa Bohol. Simula nang mamatay si Dagohoy, Bumagsak ang isang pamahalaang rebolusyonaryo na tumagal ng 85 na taon. Gayunpaman, kahit siya'y wala na, hindi siya kailanmang nawala sa puso ng mga taong nakasama niya.